Hello guys. Psst, harapan ito. Psst. Ariana. Ariana, no. Masisira yung iPad. Akin na. Ariana. Halika na dito. O, tawag ka na. Hello! Good evening guys! So, tapos na po kami ni Ariana makapaghilamos. Ayan po, nakapag-toothbrush na rin po siya. At tingnan niyo yung guys, yung ngipin niya. Show your teeth. Ang ganda ng ngipin ni Ariana, oh. Lagi po kasi siya nagbabrush ng teeth niya. Ayan, so bago po matulog, make it sure po na nakapag-toothbrush po kayo at nakapag-hilamos. Ayan po, guys. Wala ko ng pin. Punasan mo. Wala ko ng pin. Wala kang lampin, yung damit mo na lang. Ha? Wala ko ng pin. Walang lampin. Wala ko na siya lampin. Ariana, paano nga yung post mo doon sa